Today, kakain po tayo ng beef shawarma, chicken kebab at shawarma salad. At meron din tayo ditong rice. At meron po dito tayong garlic dip at cheese dip. Ayan. Today, special na naman po yung araw natin ngayon dahil meron na naman po tayong bagong kaibigan at makakasama natin sa online collaboration na si Sotelicious. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin to. Guys, napanood natin na ang bago nating kaibigan na si Sotelicious. Opo mga ka-Foodie Bees, si Sotelicious po ay taga Bohol. Kaya mga ka-Foodie Bees, supportahan po natin siya at huwag kalimutan subscribe. Ayan. Nag-wash na po kami ng kamay at nag-pray na po kami off cam. Yes. Kain na po tayo mga ka-Foodie Bees. Mga kasote, kain na po tayo. At meron po pala ako ditong soju. Ayan. Kunin pag-isulo yung ano. Baba natin ito, kunin natin yung rice. Yes. Ayan guys, oh. Meron na naman tayong rice. Rice is life. Yan. Yan. Gusto mo naman. Okay. Unang subo tayo. Unang subo mga ka-Foodie Bees. Kasote, Sotelicious para sa iyo ang unang subo. Sarap. Kuha tayo ng rice. Sarap pala. Masarap. Sarap na? Sarap. Meron tayo soju. Bagong bili pa lang. Yan. Guys, supportahan po natin si Sotelicious. Napakaganda ng mga ano niya, guys. Video niya. Opo. Ma-amaze po kayo sa mga videos ni Sotelicious po. Tsaka ano, tuwing nagluluto po siya, nasa falls. Tapos yung mga ginagamit yung pangluluto, fresh na fresh po. Galing lang po sa mga taniman po nila. Ang ganda, no? Alam mo, masarap doon. Kapag ano ka na, yung kunyari, kahit tumira ka ng 50 years sa kanila, tapos pag uwi mo dito sa, ano, sa inyo, parang ano ka lang, 30 plus. Ganyan, no? 30, yung edad mo 30. Kasi yung ano doon, yung
Marerelax ka. marerelax ka doon sa kanila. Ang ganda. Ang ganda. Alam mo, gusto ko doon, kapag siya nagluluto, ay di ba nagluluto siya? Gusto ko maligo doon, abang nagluluto siya, naliligo ako. Ang No? ganda ng falls, no? At saka doon siya kumukuha ng tubig na panluluto niya. Sarap. Kapag nagko-comment ako sa ano niya, mga video niya, napapawaw na lang ako sa kanya. Wala na akong masabi kung di wow. Lalo na yung nag-collab sila ni ano, Simple Bisdak. Ang ganda doon. Hindi, lahat naman ng mga videos niya, ang gaganda. Promise po, ma-amaze po talaga kayo sa kanya. Hindi kasi yung ilog nila, ang ganda. Tsaka hindi lang Kulay yun. ko rin. Ano po, ang galing niyang umakyat ng puno, no? Meron din silang rambutan. Gusto ko doon, maraming rambutan. Parang gusto ko magbakasyon sa kanila. No? Ang sarap po siguro. nito. No, ang sarap siguro tumira sa inyo, sis. Sisi. Siyempre. Try muna tayo, gusto mo ako. At magpasalamat tayo kay ano. Doon last na collab natin. Ayan, dito ko. Si ba? Nika ba yun? Simple ni Ay, Kai. Simple ni Kai. Ay, nakalimutan ko agad. Kasi napaka-simple lang yung pangalan. Simple, o diba? Kasi ako makapagsalita. Gusto kasi yung nahihirapan talaga ako doon. Ayun yung alam ko, yung nahihirapan ako. Kapag simple lang yung pangalan, wala. Ayaw, hindi niya Makakalimutan ko yan. Maraming salamat po, ma'am. Ang sir. Titikman natin ito. Ubusin ko lang yung So, sarap niyan, special yung shawarma. Ginawa ng kapatid ko. Ginawa lang po to. Si Dakdak. Ano yan? Galagyan yung garlic. Ay, nalagyan pa ba to? Subo na ako, subo. At ito. Masarap yan. Sarap. Sarap. Tagay. Lagyan natin ng garlic mayo. Ang daming beef, tsaka cheese, tsaka gulay. Nahulog pa yung ano. Sarap. Wala ka masyadong ngayon. Prutas, guys. Kasi Sunday ngayon, sarado yung palengke. Kapag kasi Sunday, guys, half day lang yung palengke dito sa amin. Half day. Sarap. Sarap na? Madaming cheese. Daming beef, oh.
Mga ka-Foodie Bee, supportahan po natin si Sutelicious. Opo. Sobrang quality ng kanyang mga videos at napakaganda po talaga. Cinematic yung kanyang mga videos po talaga. Sarap? Sarap. Tagay. Para sa ekonomiya. Sarap. Gusto mo pa kanin? Sige, ibusin mo na. Ibusin ko to. Gusto na natin ito kanin. Yung kanin namin pala, sinangag. Sinangag ba? Tama ba yung ano ko? Set ng sinangag. Oh. May tanggol dito. Shawarma salad po. Samarin natin ito. Tignan mo. Lagyan mo na ano. So, maglamang akong parang multo lang ah. May pa-grapes pa tayo. Ano yan? Pineapple, blueberry. Sarap. Tignan mo ito, masarap to. Gusto ko lang ang kanin ko. Ito po, shawarma salad. Madaming gulay, tapos may shawarma po. Masarap yan. Mga Foodie Bee, Sutelicious po. Supportahan po natin siya. At huwag kalimutan mag-subscribe. Ayan. Sobrang ganda po ng kanyang mga videos po talaga. Kahit po, tsaka yung mga alaman pala nila doon, no? Fresh na fresh pa talaga. As in po. Yung mga ibon, uni ng ibon, tsaka yung, Carabao. Lahat yun. Ang ganda. Sarap. Ang sarap nito. Tignan mo. Hindi naman akong kutara. Tignan natin. Yeah. Sarap. Sarap, no? Pagpulutan na. Ay, meron pa po tayong natirang isang kebab. Chicken kebab. Ito, ubusin ko to. At saka isang shawarma. Yan. Kakainin natin yan mamaya. Merienda natin. Ayan. Ito, ubusin ko to. Sarap na yan. Ayan. Maraming salamat po sa Sutelicious. Sarap. Napusog na naman ako.
Ayan guys. So mga ka-Foodie Bee, bisitahin po natin si Sotelicious. Lipat po kayo pagkatapos po namin. Tapos si Sotelicious na po. Sana po supportahan niyo po siya at huwag kalimutan Subscribe. Balik po kami, maglalaro po tayo. Bye-bye! Hello guys! Ayan, malinis na yung kamay namin at malinis na yung mesa at maglalaro tayo ng KEBAB Challenge! Ayan, bago po tayo maglaro, gusto po namin i-shout out ang aming mga napaka-supportive na friends. Sila, Abby Calderon, Let Calderon, Christine Ogawa, Jocelyn Salalila, Brenny Lagangan, Mamita, thank you so much sa suporta. At kay Sheila Rojas at kay Catherine Gabiola Vlog. Ayan, thank you so much po sa suporta ninyo. At syempre sa mga friends natin, sila, Frenny It's Lenny at Jeffries Chow, Ma'am Shirubi, Mother Hingu, at kay Alpi Aldovino, at kay Simply Jing. Ayan, thank you so much sa suporta ninyo. At sana po suportahan din po natin sila at mag-subscribe na po kayo. At kay kay Miss Dakdak. Ayan. Dakdak. Oo. At kay Ma'am Layli Bernarte at kay Sisiko Tone for Joe Vlog. Ayan. Thank you so much po sa suporta ninyo. Thank you so much po. At sa mga nakasubscribe po sa amin at mga bagong viewers po namin, shout out po sa inyong lahat. Hello po. Ayan. Yung laro na to guys, sisip-sipin namin at lilipat dito sa isang Bowl. Oo, ayan. Pero may twist po to. Mm-mm. Hindi lang po ganyan yung pagkikigop. So, Ayan. ito po yung twist natin. To. Kailangan nakasuot to at nakapatong sa ilong. Hello. Guys, Pasko na oh. Tingnan yung ikaw ko guys. Abangan niyo yung susunod. Sa mga gusto pong maglaro ngayong Pasko, mayroon po kayong gusto ilaro sa mga pag-games po niya sa Christmas or New Year, hanap na po kayo sa mga games namin. Tumingin na lang po kayo sa mga videos namin. Ayan na guys. Yung mga palaro namin. Start na tayo ah. Wait lang. Anong wait lang? Game. Ay! Saan ako? Uy! Ay! Patlo! Ayaw. Kumakawa. Hindi ah. Ayaw nga. Kailangan adjust ko doon. Yung matuturo. Yung matuturo. Yung matatalo na ito. Magugas siya ng plato. Nabihitik ako. Ang sakit! Nalaglag. Saan yung stroke ko? Nabihitik sa mata ko. Sakit! Tumulo yung sakit. Ang tsura ko! Nawawala sa kanya. Wala na. Manahan ako na naman. Ay! Napihitik ako. Talo na ako.
Hindi ko naabot. Napiti ko siya kung sakit sa May mata. kamukha ka. Sino? Si Joy, ano yun? Si Joy, ano pangalan nun? Si yung komedyante. Kamukha mo. May namatay na yun? Yung komedyante na yun. Kilala ko yun. Kamukha mo. Okay, Giuliana. Sabi nila si Brenda May. Ayan, natalo si BBM. Siya na lang po yung maghuhugas ng ano natin. Lagi na lang ako natatalo. So mga Foodie Bee, sana po nag-enjoy po kayo sa sakit sa panga. Sana po nag-enjoy po kayo sa games natin ngayon. At sana din po supportahan din po natin si Sotelicious at mag-subscribe na din po kayo sa kanya at paki-click na din po yung notification bell niya para po ma-notify po kayo sa mga bagong videos. Yes. Ganun din po sa amin, guys. Mag-subscribe na din po kayo, comment, like, and share kung nagustuhan niyo yung aming video. Yan. Mag-enjoy po kayo kay Sotelicious po. Promise po, mapapawa po kayo sa mga videos. Yes. Hindi po kayo magsisisi. Yes. So mga ka-Foodie Bees, please don't forget to Like, share, and subscribe.